Yan, good morning. Gulay naman ako ng papaya. Good morning mga boss. Itong ulam namin ngayon. Papaya. Yan. Masarapin to. Masahin lang natin. Para masarap. Yan. Diba? Sarap to. Ito ang ulamin ng mga tunay na Pilipino. Diyos na sa Carninas. Sarap. Hi. Pinakadabis na ulam. Dito lang ako magbalat. Dito ako sa tabi ng ilog. Naririnig mo lang dito, lumalabas na sa agos ng ilog. Sarapin natin ang pamamayan. Hi mga boss. Live lang. Puhunan. Nga, pakainggit nila. Kung sumama sila dito, napakasarap. Ligo-ligo. Ito lang kagandahan dito mga boss sa bundok. Wala kang mahuli na ulam, ito lang. Sarap. No? Saan ka pa? Papaya. Pampalambot ng tae. Ito ba ito? Yung pampalambot ng tae? Yung pampalambot ng tuhod. Papaya. Ganyan, kasarap.
ganito sa bundok. Ang paglalakbay ng Bicolano Boy. Tamang-tama to. Dapat dito lagyan din ng sili. Siling labuyo. Yan lang. Lapit na. Masarap. Ay, inditin ko sila. Para sumama sila dito.